Sa video na ito, tuturuan kitang gumawa ng YouTube channel art. Hi there everyone, my name is Rani Atienza and welcome to my channel. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano gumawa ng channel art and kung paano italagay sa YouTube channel mo. Bakit ba mahalaga na meron kang YouTube channel art or ano ba itong YouTube channel art? Ang YouTube channel art is ito yung background ng profile picture mo sa iyong channel. Kung ihahalin tulad mo ito sa Facebook is ito yung Facebook cover photo. So bakit mahalaga na meron tayo nito? Mahalaga ito kasi ito yung magbibigay sa mga visitors mo ng first impression, kung ano yung laman or content ng YouTube channel mo. And kapag meron ka nito, mas nagiging mukhang professional or mas nagiging mukhang seryoso ka dun sa craft na ginagawa mo dun sa YouTube channel mo, So make sure na gawin mo ito kasi kung hindi mo ito gagawin, ang automatic by default lalagyan ito ng YouTube and hindi ganun kagandahan yung itsura. Parang blank lang siya, walang icon, walang text. So pagpasok ng visitors mo sa channel mo, yun yung bubungad, Ang video na ito is a quick and easy tutorial. So make sure na panoorin mo hanggang dulo. Watch till the end and after that, i-apply mo. Before tayo mag-dive in dun sa aking video tutorial, by the way, gagawin ko lang ito sa cellphone or sa tablet. Pwede natin itong gawin. So very easy, quick and easy talaga. Hindi mo kailangan na maging techie para gawin ito. But as I've said, bago tayo mag-dive in dun sa video tutorial, please hit that subscribe button and that notification bell to support me para ma-encourage pa ako na gumawa ng mga videos na kagaya nito, mga videos na makakatulong sa mga fellow YouTubers ko, especially dun sa mga nagsisimula pa lang dito sa YouTube. And after mo mapanood or during your viewing and sa tingin mo nakakapag-provide ako ng value sa iyo or nakakatulong ako, I would highly appreciate kung magko-comment ka sa comment section ng yes para naman mabigyan mo ako ng feedback. Ito kasing mga comment na ito, itong mga feedback na ito is nagsaserve as fuel, Nagsaserve as fuel, as encouragement sa aming mga YouTubers para mag-create pa ng mga content na kagaya nito na makakapag-provide ng value sa mga viewers namin. So again, thank you for pressing that play button and without further ado, let's dive into our demonstration. Okay, sa demonstration na ito, tablet yung gagamitin ko, But sabi ko nga kanina, pwede naman na cellphone yung gamitin nyo, Alright, so simulan na natin yung demonstration. Okay, so simulan na natin. Makikita nyo rin sa screen nyo yung screen ng tablet ko, Alright, so pwede tayong mag-download nung background or yung gusto natin na image para dun sa cover sa channel art natin gamit ang app na ito, itong Pexel. Ayan, nada-download yan sa Google Play or sa iOS if iOS yung device ninyo, Gagamitin natin itong Pexel and dito tayo magda-download ng pictures for our cover art. Ito kasing Pexel is maganda kasi wala itong copyright, Hindi ka maka-copyright dito. Free to use ito, So, let's say ang gusto nating hanapin is camera lens kasi yun yung gusto mo na image dun sa channel art mo. Let's check kung meron tayong pwedeng makita dito. Ayan, So may mga lumabas dito na lens ng camera. Hanap lang tayo, Okay, let's say itong image na itong napili natin. Ang kailangan mo lang gawin dito is i-download ito. I-press mo itong download button na ito. And kapag pinress mo yan, may option dyan na palitan mo ng sizes ito. I-click mo lang itong change size. Ayan. And then meron dito mga sizes na lalabas, Original, large, medium, and small. For this demonstration purposes, gamitin natin yung large na size, And then after that, i-click lang natin yung download. Okay, so hintayin lang natin na ma-download
kapag na-download na ito, mapupunta ito doon sa gallery mo, and doon natin mamaya kukunin yung image, ano. Right after natin ma-download ito, ayan, completed na yung download complete na. So ang gagawin natin ngayon is pupunta na tayo doon sa susunod naman nating app na gagamitin, which is the Pexel Lab. Sa Pexel Lab naman, ito is pwede nyo ring ma-download sa Google Play or sa iOS device ninyo. Dito naman natin gagawin yung mismong channel art, ano. For demonstration purposes, ang gagawin ko lang muna is lagyan ng text yung na-download nating photo para hindi masyadong maging mahaba itong ating video. Okay, so binuksan na natin ngayon yung ating Pexel Lab. Ang kailangan natin gawin is i-press itong tatlong dot na icon sa upper right part ng screen natin, and i-click natin yung Use Image from Gallery. Once na-click natin yan, lalabas na, ito yung dinownload natin na photo. Ayan, lalabas na yan. Ang kailangan natin gawin ngayon is i-press mo lang yung check button na yan, and ito na. Meron ng text dito sa gitna, i-double click lang natin yan. Ayan. So, ilagay natin yung desired na text natin. Ako, gusto kong i-all caps. So, ilagay lang natin. So, life is a gift. Enjoy it. Full tank every day. Grateful every day. Ayan. So, yan yung gusto kong message na ilagay doon sa channel cover art ko. But then again, sa inyo, depende yan sa inyo kung anong gusto nyong ilagay na message dito or text. So, i-okay lang natin yan. I-press lang natin yung okay na button. And then, once ma-press natin yan, i-move natin to. I-click natin yung parang text box, and i-click natin yung letter A na icon sa baba ng screen natin. Ayan. So, once na-click natin yan, pwede na nating i-edit. So, yan, makikita natin. Ang una nating gawin dito is i-edit natin yung font niya, no? So, yung font niya is... So, let's say yung font niya is i-retain lang natin as is, pero gusto kong ilagyan ng style. Gusto ko yung gawin na bold. And then, gusto kong i-italics yan. I-check lang natin yan. Okay. Tapos, let's say na masyadong malaki yung ating text, paliitin natin yan. Ayan. And then, expand natin yan. Ilagay natin sa gitna. Okay. Malaki pa rin halimbawa. Ayan. By the way, sa gitna natin to ilalagay kasi itong buong image na to, hindi to makukuha. Hindi kasi ito makukuha as visible dun sa YouTube channel mo, ano? May certain portion lang yan na later on ipapakita ko sa inyo. So, i-check lang natin to kung satisfied na tayo dun sa size. And ayusin natin yung positioning. So, sabi natin, yung position na gusto natin is, nasa na yung position? Nawala. Ito, relative position, i-click natin yan. I-gitna natin, ayan. So, nakagitna na siya, ano? So, i-check lang natin yan. And, kung titingnan nyo, parang hindi masyadong kita yung text nyo. I-click nyo lang ulit yan. Further, i-edit nyo para makita. Pwede nyo palitan ng kulay. Or pwede nyo lagyan niya ng background. Testingin natin. I-enable natin yung background niya. And pumili tayo ng background. Let's say, lagyan natin yan ng background na color yellow. Ito, hindi kita siya. Ano? So, i-gray natin. Let's say yan, naka-gray. Okay. So, naka-gray siya. Palitan natin yung color nung mismong text. Explore nyo lang, guys. So, magdidepende ito sa inyo, kung ano yung gusto nyong itsura nung inyong channel art, So, explore nyo lang. So, yan. Let's say, satisfied na tayo dito. Simplihan lang natin, for the sake nung demonstration, Ang mahalaga naman dito is na ipakita ko sa inyo yung konsepto kung paano gawin. But then again, yung itsura and design is all up to you, guys. So, let's say okay na yan. Ang kailangan natin gawin is i-click itong icon na yan, yung icon na yan, yung diskette icon na yan, and
i-save as image natin. Save as image kasi gusto nating mapunta yung image sa gallery. Kailangan natin gawin ngayon is pumunta tayo sa YouTube mismo. But this time, hindi natin gagamitin yung YouTube app or yung YouTube Studio. Ang kailangan natin gawin is magbukas tayo ng browser. Kasi sa browser natin ito may edit. Hindi natin ito may edit sa YouTube app. So sa browser. So open natin halimbawa yung Chrome. Chrome yung gamit ko na browser. So i-type lang natin dito sa browser yung YouTube. Yung YouTube. Hanapin lang natin dito yung ating channel. Ayan. I-open natin yung channel natin. And dito sa channel natin, kung makikita ninyo dito sa screen niyo, makita niyo meron na akong background, meron na akong channel art dito. Pero palitan natin 'yan ng bagong channel art na ginawa natin. Press customize channel, and once ma-press natin yung customize channel na 'yan, makikita na natin yung option kung paano palitan 'yan. Pupunta tayo dito sa branding. Ayan, nandito na tayo sa profile picture, makikita nyo yan sa taas. Pangalawa is yung banner image. So, banner image yung papalitan natin. Ito din yung tinatawag natin na channel art. So, i-change lang natin yan. Or kung wala ka pang channel art, ang makikita mo dyang option is add. Add. And then, punta tayo dun sa gallery. Automatic pupunta yan sa gallery natin. And hanapin natin yung ginawa natin kanina. So, ito, nakita natin. So, ngayon na-download na natin, i-press lang natin yan. Ayan, so makikita nyo dito, hindi mo makikita yung buong image. Ito yung sinasabi ko sa iyo. So kapag pinress mo yan, yan lang yung makikita mo. Pero viewable yan sa TV, kapag naka-display yung smart TV mo. Ngayon, ang gusto natin dyan is etong viewable sa lahat ng device. Yan, ito lang yung makukuhang part nung image. Kaya kanina ang ginawa natin is dito natin ilagay yung text dito lang sa part na ito. So i-done lang natin yan. Ayan, so nagawa na natin. Makikita nyo dito nandoon na yung dinownload natin na image. So i-publish lang natin yan. Ayan, so okay na daw na-publish na raw yan. So ayan guys, so makikita natin sa ating screen napalitan na natin successfully yung YouTube channel art natin or yung ating banner. Alright, so ganun lang kadali at kasimple na gumawa ng YouTube channel art. So make sure na gawin mo ito, i-implement mo agad. Maraming salamat sa iyong oras. Thank you for your time sa panonood mo ng video na ito. Again, kung sa tingin mo is nakapag-provide ako ng value sa iyo or kung nagustuhan mo itong video na ito, please subscribe and please comment yes para mabigyan mo ako ng feedback para ako naman is ma-encourage na gumawa pa ng mga video na kagaya nito. Maraming salamat sa oras mo. Thank you for clicking that play button. I wish you a good day or a good night kung nasa ibang part ka ng mundo, and of course a good life. Maraming salamat again. Namaste.